Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Bali, yung kwento nga palang i-upload natin ngayon ay in-upload natin kahapon. Kaso nga, malakas nga po yung music background kaya po masakit sa tenga. Yun lamang po. Uulitin po natin yung pag-upload para sa mga taong gustong-gustong mapakinggan talaga ng buo kaso nahihirapan dahil sa music background. Kaya ito po, bagong upload po natin. Kung napakinggan nyo na po kahapon ng buo Mag next video na lamang po kayo. Yung lamang po, pasensya na po ulit. Simula na natin ang kwento. Sa isang probinsya ng San Carlos, Negros Occidental, nakatira ang binatang ubod ng pangit. Ngunit may makisig na pangangatawan. Badong ang kanyang pangalan. Isang mandaragat ang ama si Melbert Samantalang ang ina naman itong si Aling Gina isang tendera ng mga isda. Siya ang nagtitinda ng mga isdang nahuli ng asawang si Melbert tuwing lalawot ito sa dagat. Palaging sumasama ang binatang si Badong sa kanyang ama tuwing ito'y maglalawot upang manghuli ng mga isda. Mabait si Badong at mapagmahal sa inang kalikasan. Ayaw niyang makita na marumi ang dalampasigan. Ang pangangatwiran niya tungkol dito ay nasisira ang karagatan kung ahayaan ng mga tao na maraming basura ang nagkakalat dito. Kaya naman tuwing makakakita siya ng mga taong nagtatapon ng basura, kagad niya itong sinusuway sa may naong paraan. Hay, kung nakakapagsalita lang ang karagatan, siguradong pinupuri niya si Badong. Uwi ka ng matanda na nakakakita kung paano kunin ni Badong ang mga basurang nagkakalat sa dalampasigan. Sa kabilang banda naman ay pinagpipilahan ng mga tao si Justo, isang mayamang negosyante sa kanilang lugar. Nagpapautang kasi ito ng may kaunting tubo, lalo na sa mga nangangailangan talaga. May dalawang anak si Justo at ang pangalan nila ay Sanaya at Susie. Pares na mababait ang dalawa, hindi palalabas at nakatambay lamang sa mga kwarto. Magiliw rin sila kapag nakasalubong mo galing sa importanteng mga lakad. Kaya naman kilala rin sila bilang mabait at matulunging mga tao sa kanilang lugar. Maraming salamat talaga, boss. Malaking tulong ito sa pagpapalibing ng asawa at anak ko na pinaslang. Salamat po talaga. Pagpapasalamat ng isang mama nang matanggap nito ang tulong na inebot ni Justo sa kanya. O siya, wag mo nang bayaran yan nakikiramay ako sa pagkamatay ng mag-ina mo. Malumanay na wika ni Justo at tinapik pa sa balikat ang lalaki bago ito umalis. Uso kasi ang paslangan ngayon sa kanila. Merong nawawala, ngunit natatagpo ang bangkay na lamang. Mayroon ring matatagpo ang palutang-lutang sa dagat ngunit wakwakantiyan at nawawala ng ibang lamang doob. Mayroon ding puntis na kinukuha na ng sanggol sa sinapupunan kait naging karumaldumal ang kanilang lugar, likas pa rin kay Justo at Badong ang pagiging mabait at matulungin nila pagdating sa tao at karagatan. Pagkatapos pumalaot ni Melbert, dali-dali siyang sinalubong ng anak nang makita siya nito. Natuwa naman ang lalaking ngunit nang maalala niyang kaunti lang ang nakuha niyang isda, napawi rin kaagad ang kanyang ngiti sa labi. Nagmano muna si Badong bago tinulungan ng ama sa pagbitbit ng mga gamit. Naikuwento na rin ni Melbert na kaunti lamang ang nahuli dahil na rin sa matumal na mga isda sa karagatan. Ayos lang yun tay, baka bukas ng umaga mayroon na rin. Uwi ka ni Badong at naunang maglakad sa ama. Bumuntong hininga si Melbert at muling nabuhayan ng loob na baka nga bukas ay bumalik na rin ang maraming isda. magahan, alas 4 ng madaling araw, Gising na ang mag-amatanda ng pumalaot sa dagat. Ngunit nang isakay nila ang kanilang mga gamit, natatanaw ni Melbert ang iilan sa mga kalalakiang may bitbit -bit na dinamita at isinakay ito sa kanilang mga bangka. Kung hindi siya nagkakamali, manging isda rin ang mga ito ngunit gagamit sila ng dinamita kaya naman kaagad na pinigilan ni Melbert ang anak na wag na muna silang pumalaot ngayong araw. Dai, dapat pigilan natin ang mga yan eh. Galit na sambit ni Badong nang makita niya ang mga kalalaki ang may daladalang dinamita. Huwag na anak, hayaan nating magtampo ang karagatan sa kanila. Tara na't umuwi na lang tayo. Sagot ni Melbert at tinalikuran si Badong. Makalipas ang ilang araw, limang beses na pabalik-balik ang mag-ama sa karagatan. Ngunit ni katiting ng mga isda ay wala silang nahuli na labis na ikinalungkot ni Badong Iniisip kasi nitong nagtampo na talaga ang karagatan sa mga abusadong tao na gumamit ng dinamita upang makakuha ng maraming isda Habang nasa kalagitnaan ng pagkain nabanggit ni Gina na ilaw ng tahanan nila na wala na nga silang mga pondong isda upang maibenta sa bayan at kanilang mga kapitbahay Nalungkot si Melbert dahil iisa lamang ang ibig sabihin nito Kakapusin na naman sila sa pera. Melbert, siguro ito ng oras para lumapit na tayo kay Justo. Wala na tayong makakain sa susunod na araw. Paano na kung magutom tayong tatlo? Nag-aalalang wika ni Aling Gina. Sige, huwag kang mag-alala. Badong anak, samahan mo ako mamaya kay Justo at mangungutang tayo. Tugon naman ni Melbert at uminom ng tubig hindi naman umimik si Badong dahil labis ang kanyang pagtatampo sa kanyang itay na hindi pinikila ng mga kalalakihan noong isang araw. Kaya pagkatapos kumain, napilita na lamang siyang sumama kay Melbert. Habang nasa kalagitnaan sila ng paglalakad, papunta sa bahay ni Justo, hindi sinasadya ni Badong na marinig ang usap-usapan tungkol sa gumagalang asuwang raw sa kanilang lugar. Dahil sa kuryosidad, Tinanong ng binata ang ama ngunit sinabihan lamang siya na huwag magpapaniwala sa mga haka-haka dahil parte lamang ito ng imahinasyon ng mga tao. Nagkibit-balikat na lamang si Badong at ipinagpatuloy ang paglalakad kasama ang ama. Nang makarating sila sa bahay ni Justo, sakto namang kakababa lamang nito sa kanyang sasakyan galing sa meeting. Kaya naman sinalubong kaagad siya ng mag upang mangutang sana. Kahit naiinis, nagpakita pa rin ng iti si Justo at tinanong ang dalawa kung magkano ang kanilang uutangin. Mabuti na lamang at napautang si Melbert ng limang libo. Dalawandaan lamang ang tubo nun dahil ayon kay Justo, nangangailangan ng mag-ama. Nagpasalamat naman kaagad ang mag-ama dahil sa wakas, makakabili na rin sila ng kanilang pangangailangan. Dumiretso naman sila ng bayan upang bumili ng ulam para sa gabi at iba pang wala sa kanilang pamamahay pag uwi ay nagulat si Gina sa mga daladala ng kanyang ama kaya dali-dali niyang tinulungan ng mga ito nang sa gayon ay makapagpahinga rin ito. Ay, stay. Paano kung singilin tayo? Saan tayo kukuha ng pambayad? Tanong pa ni Badong. Naku na, huwag mo nang isipin yan at kami nang bahala riyan. Mga magulang mo kami, responsibilidad naming buhayin ka at ang pamilya natin. Sagot ni Gina habang nilalabas ang dala ng kanyang mag-ama. Pangingisda na nga lamang ang kabuhayan ng iilan rito. Kinuha pa dahil sa abusadong mga tao. Mahinang bulong ni Badong na siya lamang ang nakaririnig. Ginagabihan habang kumakain at nanonood ng TV, biglang ibinalita rito ang tungkol sa paslangan na naganap sa kabilang barangay. Naibalita pala ito sa media, ngunit sa pagkakaalam ni Badong, hindi nakatanggap ng tulong ang pamilya ng biktima galing sa gobyerno o kahit sa kapitan man lamang. Kaya naman muling nagpaalala si Gina kay Badong na mag-iingat at huwag lumabas ng gabi dahil baka matsyempuan ito ang gumagalang kriminal na tao sa kanilang lugar. Nay, tao ba talagang pumapas lang dito sa atin o isang nilalang lang nahayok sa karne ng mga tao? Tanong ni Badong habang inihiwa ang kanyang ulam gamit ang kutsara hindi ba anak sinabi ko na sa iyo na huwag kang magpaniwala sa mga ganyan? Hindi natin alam. Baka aswang lang ang pinagbibintangan nila pero yung mamamatay mama, tao ay nasa paligid lang. nag pala ng bagong mabibiktima. Tugon naman ni Melbert. Tumangutang na lamang si Badong at inubos ang kanyang pagkain. Pagkatapos nilang magapunan at maglinis, nagpahinga na ang tatlo sa kanilang mga kwarto. Dahil mainit, Binuksan ni Badong ang bintana sa kanyang silid bago natulog. Sa kalagitnaan ng mahimbing na pagtulog, naalimpungatan ng binata sa kalabog na nanggagaling sa labas ng kanilang bahay, kaya naman bumangon siya at isasara na sana ang kanyang bintana dahil malamig na rin. Nang biglang may dumaan rito na siyang ikinagulat niya ng gusto. Kaagad sinilip ni Badong ang labas, subalit laking gulat niya nang makita ang isang babaeng putulang katawan. May malaking pakpak katulad sa panikit lumilipad dito sa ere papalayo sa kanilang bahay. Dahil sa takot, dali-dali niyang isinara ang kanyang bintana at nagtalokbong ng kumot. Kung hindi siya nagkakamali ay tama ang hinala niya na isang asubang nga pumapas lang sa kanilang lugar at hindi tao. Kinabukasan, naalimpungatan si Badong dahil sa kaguluhan na nangyayari sa kalapit nilang bahay. Dali-dali siyang lumabas at nakiusisa. Doon niya nalaman na ang buntis na anak ng kumpari ni Melbert ay pinaslang at kinuwa ang sanggol sa sinapupunan nito. Grabe na talaga ang mga mamamatay tao ngayon. Brutal na kong pumaslang. Pati ang sanggol kinukuwa. Uwi ka ng isang ginang habang nakatakip sa ilong. Hindi kaya aswang ang may niyan? Sabat naman ang isa pa. Nakaw! asuwang baka mo. Sa modernong panahon ngayon ay siguradong wala ng asuwang ang gumagala rito. Tugon naman ang isa pang lalaki. Umuwi na lamang si Badong at kaagad ni kinuwento sa kanyang mga magulang ang tungkol sa anak ng kumpare ni Milbert. Nalungkot naman ang ama kaya naisipan itong puntahan ng kumpare niya upang damayan. Samantala, si Gina naman at Badong na lamang ang natitira sa bahay doon na inilahad ng binata sa inang tungkol sa nakita niya kagabi. Alam niya kasi na naniniwala ang ina tungkol sa mga ganitong nilalang na kasama nating namumuhay sa mundo. Sigurado ka ba sa nakita mo anak? Baka naman malaking ibon lang yon. Nagtatakan tanong ni Gina habang nagluluto ng pangumagahan. Naitotoo, seryoso ako maniwala kayo. Manananggal ang nakita ko kagabi. Pangungumbin si Pani Badong. Kung ganun mag-iingat ka, hindi natin alam kung kailan ulit sila aatake ha? Huwag mo ulit hayaang nakabukas ang bintana ng kwarto mo. Paalala ni Gina. Tumangot ang lamang si Badong at napabuntong hininga. Sa kabilang banda naman, maganda ang gising ng magkapatid na Sanaya at Susie dahil sa kanilang nakain kagabi. Kaya nang mapansin ni Justo yon Kagad niyang tinanong ang dalawa kung sila ba ang may kagagawa ng pagpaslang sa buntis na babae doon sa kanilang lugar. Ngumisi ang magkapatid at nagtinginan kaya alam na ni Justo ang ibig nilang sabihin. Lumabas lamang saglit si Justo kasama ang ibang tauhan. Nagpanggap siyang gumagala lamang upang pasimpleng marinig ang usap-usapan sa lugar. Tumigil siyang saglit sa isang tindahan at kunwaring tumitingin ng oras sa relo Ngunit antay niya niya'y nakikinig sa dalawang chismosa na nag-uusap tungkol sa nangyari sa kanilang dugar. Sabi ro ni Kumari, may nakakita daw kung paano pinaslang yung anak ni Kudos. Saad ng ginang, biglang pinagpawisan si Justo dahil sa kaba at naalala ang kanyang dalawang anak. Dali-dali naman siyang umuwi kasama ang mga tauhan upang balaan ang kanyang mga anak. Samantala sa bahay ni Nabadong, kakauwi lamang ni Melbert galing sa kanyang kumpare dinamayan lamang niya ito dahil sa pagkawala ng kanyang anak yun na lang ang mayroon siyay kinuha pa umupo si Melbert at bumuntong-hininga labis talaga itong nalungkot sa pagkawala ng kanyang ina anak binigyan na lamang siya ni Gina ng malamig na tubig at hinayang kumain ngunit hindi pa nakasagot si Melbert nang biglang may kumatok sa kanilang pintuan Si Badong nang tumungo sa pintuan at pinagbuksan ng kumakatok. Pagbukas, tumambad sa kanya ang kapitan na pinapatawag nito ang lahat ng kalalakian sa kanilang lugar dahil may gaganaping pulong sapagkat hindi na biro ang lahat na nangyayari sa kanilang munting baryo. Kagad namang sumama si Melbert at Badong. Samantala si Gina ay naiwan sa bahay. Pagkarating nila ng barangay, lahat ng kalalakihan ay nandoon maliban sa kumpari ni Melbert Naroon din si Justo at ang dalawang anak nitong babae na pinilit lamang niyang sumama sa kanya. Salamat at dumalo kayo sa ating munti at madali ang pulong. Ako ang kapitan ninyo. Inaanyayahan ko kayong lahat na sumama sa pagraronda gabi-gabi rito sa buong lugar natin. Alam nyo na masiguro ang nangyayari rito, hindi ba? Kaya upang maprotektahan ang pamilya ninyo, kami inyong sasamahan na magraronda gabi-gabi na scoring mahuli kung sino ba talagang pumapas lang sa lugar natin. Paliwanag ng kapitan. Mawalang galang na ho, kapitan. Ako si Justo. Kilala nyo naman ako, hindi ba? Sige ho, marami akong tauhan. Tiyak na matutulungan nila kayong mahuli ang totoong salarin sa pagpas lang dito. Makakaasa kayo sa akin. Sabat ni Justo. Sumangayon naman ng lahat maliban kay Badong na masama ang tingin kay Justo. Masama kasi ang kutob niya sa lalaki. Mabigat din ang presensya nito para kay Badong. Nang magtama ang tingin nila, si Justo ang unang umiwas at kunwaring may binubulong sa kanyang anak na si Susi. Pagkatapos ng pagpupulong, nagsiuwi kaagad agad sila upang makapaghanda. Mamaya na magsisimula ang pagroronda nila. Si Melbert, Badong, at ibang kalalakihan ang unang batch na mag-iikot mamayang gabi para sa kapakanan ng kanilang barangay. Pagka-uwi ay kumain muna si Melbert bago gumawa ng iba't ibang sandata laban sa mamamatay tao samantalang si Badong naman ay asin, dinikdik na bawang, haliwater at rosaryo lamang ang kanyang inihanda sa kanyang maliit na bag. Oh, nakapaghanda ka na ba anak? Tanong ni Melbert nakakatapos lamang maghasa ng itak Opo, nasa loob na ng maliit kong bag. Tugon naman ni Badong at itinuro ang bag na nakasabit sa likod ng kanilang pintuan. Ah, kasya bang mga sandata dyan? Nagtatakan tanong ng ama. Opo, pinagkasya ko po. Makahulugan naman itong tugon. Umiling-iling na lamang ang lalaki at dumiretso ng kusina para magugas ng kamay. Akala niya kasi nagbibiro lamang si Badong. Ngunit ang hindi niya alam ay seryoso ito sa kanyang ginagawa ngayon. Magdidilim na't na nakahanda na ang magama sa pagroronda. Binilinan rin nila si Gina na wag lumabas ng bahay kapag may nararamdaman itong umaaligid sa labas dahil sila na ang bahala roon. Sumangayon naman ang kinang at pinag-iingat ang kanyang magama. Pinagdasal niya muna ang mga ito bago tumungo ang dalawa sa barangay. Habang nasa pagroronda, Nagkataon naman nakasama nila si Justo sa pag-iikot sa bawat parte ng kanilang lugar. Lahat sila may taladalang sulo. Dumating na ang hating gabi, wala pa rin silang nakikitang kakaiba sa kanilang lugar. Kaya naman saglit silang nagtipon upang magkape. Habang nasa kalagitnaan ng pagkakape, naisipan ni Badong na ilabas saglit ang mga gamit sa kanyang maliit na bag na siyang ikinapagtaka naman ni Justo nang makita niya ito. Hindi naman siya nag-alin lang ang tanongin ng binata sapagkat ito lamang ang may dalang pangontra sa mga asuwang. Sa pagkakaalam ni Justo, mamamatay tao ang tinutugis nila ngayon. Kaya bakit may dala si Badong ng ganitong kagamitan? Melbert, matanong ko lang, hindi ba't mamamatay tao ang tinutugis natin at hindi asuwang? Sarkastikong tanong ni Justo. Uh, oo, mamamatay tao nga po, bakit? walang kamuwang-muwang tugon ni Melbert. Eh bakit pangontra yata sa aswang ang daladala ng anak mo? Natatawang dugtong pa ni Justo at itinuro si Badong na abala sa ginagawa. Nagdawa na naman ang iba nilang kasamahan ngunit hindi sila pinansin ni Badong. Walang pakialam ang pinata sa iisipin ng mga kasamahan nila sa kanya ngayon. Alam niya ang kanyang kinagawa kaya walang ibang makakapigil sa kanya dahil hindi siya nakakaagrabyado sa iba. Umiling naman si Melbert at inabot ang itak kay Badong. Tinanggap naman iyon ng binata ngunit nasa ginagawa pa rin ang kanyang atensyon. Baka naman bakalayang si Badong paring Melbert. Natatawang sabat naman ang isa nilang kasamahan. Tama kaya siguro kung ano-ano ang iniisip. Nako Badong, wala nang asuwang sa panahong to na pagiiwanan ka na sa nakaraan. Dugtong pa ng isa hanggang sa magtawanan silang muli. Ngunit saglit iyong tumigil na magsalita ang binatang si Badong. Kahapon ng gabi, kitang kita ng dalawang mga matuko mana ng gal na dumaan sa bintana ng kwarto ko. Ako ang nakakita nun at hindi kayo. Kaya sana bago kayo magtatalak riyan. Isipin niyo muna kung nanguhusigan na ba kayo. O baka naman nagsasabi ako ng totoo. Mahabang paliwanag ni Badong at iniligpit ang kanyang mga gamit bago umalis sa pagtitipon. Nagtingin na naman ang iba't tila ba nahiya sa kanilang ginawa sa binata. Samantala, si Justo naman ay nagsimulang kabahan dahil kung hindi siya nagkakamali, si Badong ang nakakita sa kanyang anak. Ngunit kinumbinsi niya ang kanyang sarili na hindi na mukha ano nakilala ni Badong ang kanyang mga anak. Pagkatapos nilang magroonda hanggang alas dos ng madaling araw, Nag-anunsyo na ang kapitan na magsiuwi na sila upang makapagpahinga na. Panatag na kasi ang loob nila. Natakot ang kriminal sa kanilang pagroronda kaya walang paslangan nangyari ngayong gabi. Habang naglalakad si Melbert at Badong pauwi, nagpaiwan saglit ang binata ng mapansin niya ang kumikinang sa gilid ng dalampasigan. Kahit wala pang araw ay kumikinang na ito na nagpabuhay sa kuryosidad ni Badong. Pinayagan naman siya ni Melbert at nang makaalis na ang ama, doon lamang nilapitan ng binata ang bagay na kumikinang sa dalampasigan. Nang mahawakan niya ito'y bigla siyang nakarinig na magandang boses na kumakanta sa kung saan. Kaya naman pinulot niya muna ito na tila ba perlas na kumikinang at hinanap ang babaeng kumakanta. Hanggang sa matagpuan nga ng kanyang mata ang magandang babae na nakaupo sa gitna ng dagat, may malaking batong nakatirikas kasi roon na pwedeng upuan o tayuan ng mga naliligo. Naglakas loob naman si Badong na lumusong sa dagat upang lapitan sana itong ngunit habang papalapit siya, humarap ang babae at laking gulat niya ng makitang may buntot ito at maihahalin tulad mo sa isda. Bigla namang bumuka ng kusang kami ni Badong at lumipad doon ang perlas na kanyang napulot. Tumungo ito papunta sa kwintas na suot-suot ng babaeng may buntot at doon na malagi. Ngumiti naman ang magandang babae at nagpakilala bilang isang diwata ng karagatan. Inakit raw talaga nito si Badong dahil ito ang binatang nakatakda sa kanilang propesiya na magmana ng isang mutya na siyang makapangyarihan at makapagliligtas ng buhay ng sangkatauan. Ako si Oceana, isang diwata na nagmula sa karagatan. Ako ang nagmamayari ng perlas na napulot mo kanina at yun ang ginawa kong daan para makilala ka. Batid ko ang kabaitan mo pagdating sa kalikasan, lalo na sa karagatan. At mula sa aking puso, nagpapasalamat ako sa iyo. Kaya bilang gantimpala, hanapin mo sa dagat ang nag-iisang mutya ng sirena at yun ang magbibigay sa iyo ng kapangyarihan na iligtas ang buhay ng mga tao sa inyong lugar. Ikaw ang itinakda ng propesiya. Sapagkat mayroon kang malinis na puso na madalang na lamang mahanap ngayong panahon na ito. Nitiwala ako sa iyo, Badong. Mahabang paliwanag ng serena. Ha? Ba bakit ako? Pa pa paano? Hindi na naituloy pa ni Badong ang pagtatanong nang biglang lumiwanag ang katawan ng diwata hanggang sa unti-unti na itong nawala sa kanyang harapan. Ngunit kahit ganoon ang nangyari, hindi pa rin naniniwala ang binata sa pag-aakalang dalalamang ito ng antok kaya natawa siya sa kanyang sarili bago bumalik sa dalampasigan at umuwi. Pagdating sa bahay, nadat na niya ang kanyang mga magulang na nagkakape. Kaya naman nakisali na rin siya dahil inalok siya ng kanyang ina. Napansin naman ni Melbert na basa ang shorts ni Badong kaya tinanong niya ang anak. Natatawa namang kinuwento ni Badong ang tungkol sa diwata. Ngunit maski si Melbert ay natawa rin sa pag-aakalang nadala nga talaga sa antok si Badong kaya kung ano-ano na lamang ang na naiisip nito. Ngunit si Gina, nang marinig nito ang kwento ni Badong, sasabihin niya sana na totoo ito ngunit na pag-isip-isip ng Ginang na baka magtalo lamang sila ng asawang si Melbert dahil maski ito hindi naniniwala sa mga mutya o anting-anting. Pero malakas ang kutob ni Gina na ang diwatang nagpakita sa kanyang anak sa karagatan ay may katotohanan at walang halong biro. Pagkatapos magkape, Naunang natulog si Melbert kaya naman ang mag na lamang ang siyang natirang gising. Nang malaman ni Gina na tapos ng mag ang anak, dali-dali niya itong pinuntahan sa kwarto nito upang sabihin ang nais niyang ipaalam sa kanyang anak. Kumatok muna siya sa pintuan bago pumasok. Mabuti na lamang at nagsusuklay pa si Badong kaya umupo muna siya sa kama. Tinanong rin siya ng pinata kung ang kailangan niya. Kaya bumuntong hininga muna ang ginang bago nagsalita. Narinig ko ang kwento mo kanina sa ama mo. Alam kong hindi ka lang nadala sa antok, Badong. Ha? Bakit naman, Nay? Sinanay talaga. Uwi ka ng binatat nila pag ang bago umupo sa tabi ng ina. Inawa ka naman kaagad ng mayikpit ni Gina ang kamay ni Badong na tila nagmamakaawa na sundin ng anak ang sinabi ng diwata. Ang diwata, karagatan, mutya, perlas na nakita mo kanina. May katotohanan yun, anak. Maniwala ka sa nanay mo. Ako, ako mismo ang makapagpapatunay sa iyo sa paraan ng pagkukwento ko tungkol sa diwata ng karagatan. Saad ni Gina. Nagsalubong naman ng mga kilay ni Badong na tila ba nagtataka. Binitiwan ni Gina ang kamay ng anak bago tumayo ng tuwid. At doon ay nagsimulang magkuwento tungkol sa diwata ng karagatan. Bata pa lang ako noon. Mahilig na akong maglaro sa dagat. Kasama ko noon ng mga kaibigan ko. Daladala -dala ang ibang basura na ginamit namin para sa bahay-bahayan. Nagpunta kami sa ilog upang doon maglaro. Magdidilim na noon nang matapos kaming maglaro ng mga kaibigan ko. Nauna silang magsiuwian samantalang ako ay naiwan dahil hinihintay kong sunduin ako ni Lola Guerta mo. Makalipas ang limang minuto, dumating na rin si mama at sabay kaming umuwi. Hindi namin naligpit ng mga kaibigan kung ang kalat namin at nilamon na palayo ng tubig at nagkalat sa karagatan. Hindi lang yon. Nakagawian na rin namin na doon itapon ang aming basura. Isang gabi habang natutulog ako, dinalaw ako ni Oceana ang diwata ng karagatan. Galit na galit ito at pinakita ka sa akin. Sinumpa nito ang buong katubigan sa daigdig na balang araw paglaki mo, ikaw ang magmamana ng mutya ng sirena na siyang magtatanggol sa mga taong inaapi. Nang iba't ibang nilalang na hindi na dapat namumuhay kasama natin. Kaya anak, tanggapin mo na ang mutya dahil kung hindi mo gagawin ay maaaring buhay namin ang magiging kapalit. Mahabang paliwanag ni Gina. Doon lamang nagseryoso ng bukas si Badong. Ngunit hindi pa rin buo ang kanyang desisyon na lusubin ang karagatan makuha lamang ang mutya ng serena na yon. Napabuntong hininga siya at sinabing pag-iisipan niya ang mga bagay-bagay. Kaya naman laking pasasalamat ni Gina sa anak. Pagalis ng ginang, doon lamang umigas si Badong sa kanyang kamat at nag-isip-isip kung papayag ba siya sa ninanais ng diwata ng karagatan. Sa kabilang banda naman... Umuwing galit si Justo at nagwala dahil sa kanyang mga anak. Pinatawag niya kaagad ang mga ito upang kausapin dahil muntik na silang magisa sa kanilang sariling mantika. Pagdating ng kanyang mga anak ay pinagsasampal niya kaagad ito dahil sa galit. Inutosan niya rin ng iba niyang mga tauhan na manmana ng pamilya ni Melbert, lalo ng anak nitong si Badong. Nagingi naman ng tawad si Sanaya at Sosi sa kanilang ama. Nangako rin silang dalawa na mag-iingat sa susunod. Napagdesisyonan rin nila na sa kabilang barangay na lamang mambibiktima dahil medyo hindi sila ligtas kapag dito pa rin. Pumayag naman si Justo at pinag ang dalawa. Ayaw niyang mahuli sila dahil tiyak na susunugin sila ng buhay ng mga tao at nanakawin ang kanyang mga kayamanan. Dali-dali namang pumunta sa likod ng bahay nila si Justo upang kausapin ang kanyang alagang sigbin. Matagal na itong nasa kamay niya at ito ang nagbibigay ng swerte sa kanila upang maging mayaman at maimplowensyang negosyante. Inutusan nito ni Justo na palihim na mambiktima sa lugar nila ngayon at ang lahat na makukuha ng sigbin ay dadalihin sa kanya. Kaya pagsapit ng gabi, muling palihim na nambiktima ang sigbin na alaga ni Justo. Makalipas ang ilang buwan na pagroronda... Sa wakas ay nabawas-bawasan na rin ang mga paslangan sa kanilang lugar. Hindi na rin ito pinagpatuloy ni Kapitan dahil panatag na ang kanyang kalooban na wala na ang kriminal sa kanilang lugar. Bumalik ang lahat sa dati, naging maayos na rin ang karagatan at nakakuha na rin ang katamtama na isda si Melbert. Sa palengke naman, habang nag-aalok ng customer si Gina ay napansin niya ang isang truck na nagdadala ng karne sa kanyang katabing tindahan. Napansin niya rin na sobrang nagpapasalamat ang mga nabigyan ng karne na tila binigay ito ng libre sa kanila. Kaya dahil sa kuryosidad, nagtanong ang ginang sa isa sa mga tinderang nabigyan kung ang karne ba ay galing sa matataas na gobyerno. Naku hindi, galing ito kay Sir Justo. Hindi ka ba nagpalista sa kanya nung isang buwan? Ay sayang, 50 kilos pa naman ang ibinibigay niya kata tindera. Pera pa to natutuwang tugon ng tendera at umalis bitbit -bit ang 50 kilos na karne. Kahit hindi nakakuha, hindi rin ang inayang ang ginang dahil may kutob siya na kay Justo ay masamang tao ito. Pagkatapos magtinda, umuwi ng may dalang pera si Gina. Hindi man naubos ang kanyang paninda pero ang perang nalikom niya ay sapat na para sa pangkain nila sa isang linggo. Habang naglalakad pa, pa uwi, Nadaanan niya ang bahay ni Justo. Saglit siyang tumigil at bumuntong hininga. Tapos ka na bang titigan ng bahay ko? Muntik mabitiwan ni Gina ang bitbit na bilao nang may biglang nagsalita sa kanyang likuran. Justo? Nauutal na banggit niya sa pangalan ng dating asawa. Hindi ka man nakilala ng mga anak mo, pero gusto kong malaman mo Nanais rin nilang makaramdam ng pagmamahal ng isang ina, Gina. Makahulog ang wika ni Justo. Matagal ko nang kinalimutan ng pagiging manananggal kaya tigilan mo na ako, Justo. Halos pabulong na sambit ni Gina. Hindi sana tayo umabot sa ganito kung hindi mo nakilala si Melbert. Pinagpalit mo ang pagiging manananggal ng dahil lamang sa isang tao. Tila may galit na tono ni Justo nang itanong niya ito kay Gina. Alam mong nanganganib ang buhay ng mga anak natin noon kaya napilitan akong ibigay kay Susie. Ang itim na perlas upang mailigtas siya, hindi ba? Nang dahil doon, nawala ako sa pagiging manananggal. Pagod na rin akong pumaslang ng tao, justo. Sagot ni Gina na tila paiyak na. Pero wala sa plano na palitan mo kami. Ngayon ang lalaking anak na pinapangarap mo si Melbert ang nagbigay. Kaya sumama ka sa kanya ganun ba, Gina? Ito lang ang masasabi ko. Bumalik ka na sa amin bago palamunin ng mga asubang ang mga tao rito sa lugar natin. Pamimilit ni Justo. Kung ano man ang binabalak mo, mas mabuti pang itigil mo na Justo. Malapit na kayong mapusa. Kukunin ko ang mga anak ko sa lalong madaling panahon at ipapagamot ko sila sa albularyo upang matanggal ang pagiging mana ng galat gabunan sa dugo nila. Tandaan mo yan. Huling ngabili ni Gina bago nagpatuloy sa paglalakad. Naiwan naman si Justo na nagtataka sa ibig sabihin ni Gina, ngunit alam niyang kahit na anong gawin ng babae ay hindi na nito kaya pang labanan siya dahil ganap na itong tao. Pagka uwi, sinalubong ni Badong si Gina at nagmano ito bago dalhin ng kanyang bilao. Napangiti naman si Gina ng maaninag na maayos si Badong. Napaisip naman siya kung ano ang mangyayari sa kanyang anak kapag sakaling mawawala siya. Naudlot ang lahat ng iniisip niya nang biglang lumabas si Melbert sa kanilang bahay. Napangiti si Gina at kagad na niyakap ang asawa. Hindi niya ba alam pero pakiramdam niya nais lamang niyang yakapin ng lalaki. Kinagabihan habang kumakain, nabanggit ni Gina ang tungkol sa pamamigay ni Justo ng libreng karne sa palengke. Nagdaka si Badong at maske si Melbert, ngunit nagpasalamat naman ang binata dahil hindi sila nakatanggap ng karne galing kay Justo. Ngunit nang marinig ito ni Melbert, kaagad niyang sinuway si Badong na huwag magsasalita ng masama sa lalaki, lalo na ito ang tumulong sa kanila noong panahong nangangailangan sila. magahan pagkatapos pumalawot sa dagat, naisipan ni Badong na maglakad-lakad sa tabi ng dalampasigan. Naalala niya naman ang diwata. Gusto niyang subukan hanapin ang tinutukoy nitong mutyang ngunit may pangamba sa pagkatao ni Padong na baka wala rin siyang mapala. Habang nasa kalagitnaan ng pag-iisip, nabigla ang binata ng may nagsalita sa kanyang likuran. Kaya dali-dali niya itong nilingon. Isang magandang dalaga ang nakasuot ng puting bistida. May mahabang buhok. Malanghel ng na nakatingin sa kanya at bumati pa sa malumanay na boses. Nais nitong makipagkaibigan ngunit kagad na lumayo si Badong sa pagkakalang nagaan yung tao lamang ang diwata ng karagatan para mapalapit sa kanya. Ha? Ano bang pinagsasasabi mo? Natatawang tanong ni Laika habang nakatingin kay Badong. Napakamot naman sa ulo ang binata nang mapagtanto niyang tao si Laika na katulad niya kaya naman tinanggap ng binata ang pakikipagkaibigan nito sa kanya. Bagong salta lamang ang dalaga sa kanilang lugar. Umuwi ito galing Maynila dahil namatay ang mga magulang nito sa aksidente. Kaya simula ngayon, ang lola na nito ang mag-aalaga sa kanya. Habang kinukuwento ni Laika ang karanasan sa aksidente, nalungkot naman si Badong at napaisip na napakasuwerte niya dahil hindi pa kinukuha ng Diyos ang kanyang mga magulang dinamayan niya naman si Laika at labis na nagpasalamat ang dalaga tungkol roon. Noong nasa Maynila kasi ito, walang gustong makipagkaibigan sa kanya dahil kurap na mayor ang kanyang tatay. Sinigurado naman ni Badong sa dalaga na hindi siya katulad ng ibang tao, na tatay lamang nito ang basean, kaya hindi siya makikipagkaibigan sa dalaga. Para kay Badong, lahat ng tao ay kailangan ng kaibigan. Kahit nga ang pinakamasamang tao sa mundo ay kailangan na rin ang nag kaibigan na siyang mapagkakatiwalaan sa lahat. Labis na nagpasalamat si Laika rito. Nagsimula na rin ang pagkakaibigan nila sa araw na yon. Pagsapit ng tanghali. Sakto aktoring tapos ng maglibot-libot si Badong at Laika sa kanilang lugar. Kaya naisipan na lamang ng binata na dalhin ang dalaga sa kanilang bahay upang maipakilala niya ito sa kanyang mga magulang. Sumang-ayon naman si Laika rito at natuwa dahil sa wakas. Makikilala na rin niya ang mga magulang na nagpalaki sa isang badong. Pagkarating sa bahay, sakto namang kakatapos lamang maganda ni Gina sa pagkainan. Natuwa naman ang ginang dahil may dinalang kaibigan ng kanyang anak. May makakatikim na naman ang kanyang masarap na luto. Inaya niya kaagad ito ngunit bago pa man ng lahat, ipinakilala muna ni Badong si Laika sa kanyang ina binati naman ng dalaga ang ginang. Saktong kakauwi lamang rin ni Melbert galing sa pag-ayos ng bangka kaya nakilala rin ito kaagad ang tatay ni Badong. Habang kumakain, todo puri si Laika sa luto ni Gina sapagkat ngayon lamang raw siya nakatikim ng lutong ina. Noong nabubuhay pa kasi ang kanyang mga magulang, pag uwi ng mga ito galing sa trabaho ay inaaya lamang siyang kumain sa labas o di kaya kapagpagod Binibigyan na lamang siya ng pera para bumili ng kanyang pagkain sa labas. Ginitian naman siya ni Gina at sinabing huwag siyang mag-alala dahil hindi magsasawang magluto ang ginang para sa kanya. Labis na natuwa si Laika dahil pakiramdam niya ay nakahanap siya ng pangalawang tahanan na handa siyang damayan tuwing siya nalulungkot o di kaya may problema. Iya, hindi ba't galing ka sa Maynila? Bakit dito mo naisipang magbagong buhay Tanong naman ni Melbert. Mm, dito po kasi nakatira ang lola ko. Kaso ngayon po wala siya sa bahay dahil isinama siya ng anak niyang mamasyal. Magalang natugon nito. Hindi kasi sinama? Biglang tanong naman ni Badong. Ngumitingiti lamang si Laika sa kaumiling. Hindi kasi malapit ang loob niya sa mga kapatid ng kanyang ina sapagkat galit ito sa kanya lalo na sa kanyang tatay. Pero maiba tayo. Hindi sa tinatakot kita anak ha. Dito kasi sa lugar namin, uso ang paslangan. Kaya mag-iingat ka at lalo't babae ka pa naman. Walang pinipili ang mamamati tao rito ha. Paalala pa ni Gina. Tila natuwa ang puso ni Laika nang tawagin siyang anak ni Gina. Kaya naman ngumiti siya ng malawak at tumangutang o. Hudyat na sumasang ayon siya sa habilin ni Gina. Pagkatapos kumain, Si Badong Nang nagbuluntaryong ihatid si Laika ngunit ayaw pang umuwi ng dalaga at gusto pang gumala. Kaya naman pinagbigyan siya ng pinata. Una nilang pinuntahan ang dalampasigan at nanood saglit ng mga batang naliligo. Bumili rin sila ng lobo sa mamang dumaan sa kanila at ibinigay iyon sa mga bata. Sunod naman nilang pinuntahan ay ang bayan kung saan nagtitinda ng isda si Aling Gina. Lahat ng nakakilala kay Badong ay nabigla sa pag-aakalang nakahanap ng magandang dilagang pinata sa pangit nitong itsura. Napansin naman yata ni Laika ang tingin ng mga tindera sa kanila ngunit pinakalma lamang siya ni Badong dahil ganito raw ang mga tao sa kanilang lugar. Kapag may baguhan, titigan ka ng titigan hanggang sa matulaw ka na lamang dahil sa iya. Tumangot ang unaman ng dalaga at ipinagpatuloy ang paggagala natapos ang araw, sa wakas ay nakauwi na rin sila. Alas otso na ng gabi, nang matapos sa kanilang gala kaya naman inihatid na ni Badong si Laika sa kanilang bahay. Pagdating nila'y nagtakaan dalaga dahil hindi pa bukas ang ilaw sa bahay ng kanyang lola. Napabuntong hininga na lamang ang dalaga dahil napagtanto nitong hindi pa nakakauwi ang kanyang lola. Tinanong naman siya ni Badong kung ano ang nangyari ngunit nagsinungalingan talaga na nandyan na ang kanyang lola at kailangan na nitong pumasok sa bahay. Sumangayon so naman kaagad ang binata at umalis ng makapasok na si Laika. Habang naglalaka din nagtaka si Badong dahil alas 8 pa lamang ng gabi, tila wala ng tao at mga bata ang nasa labas ng kabahayan at dalampasigan. Napailing na lamang ito at nagkibit balikat sa pag-aakalang nagbago na ng mga rutin nito. Ngunit hindi pala, dahil bigla na lamang sumulpot sa kanyang harapan ng diwatang si Oceana. Umiilaw ito at lumulutang sa ere. May hawak itong tungkod na matulis at nakasuot ng koronang pinapalibutan ng perlas at ginto. Binalaan siya nito na malapit ng sakupin ng kasamaan ng mundo. Kaya kailangan ng kumilos ni Badong upang mahanap ang mutya ng sirena sa ilalim ng karagatan. Doon lamang naalala ng binata ang pagkikita nila noon ng diwata. Kaya nang tanungin niya kung saan banda makikita ang mutya, ay hindi siya nito sinagot at naglaho na lamang bigla. Kasunod noon ng pagsiko ng babaeng tumatakbo papunta kay Badong. Nangihingi ito ng saklolo habang nakahawak sa malaki itong tiyan na sa pagkakaalam ni Badong ay e buntis ito. Nagdurugo na rin ang babae kaya dali-dali niyang tinulungan ito. Kahit kinakapos ni nga Kinawento pa rin ng babaeng buntis na hinahabol raw siya ng nilalang na may anyo ng kambing. Maya-maya pa, isang mabahong amoy ang nakakuha ng atensyon ni Badong. Kaya hinanap niya ito kung saan ng gagaling. Hanggang sa tumama ang mata niya sa sigbi ni Husto na nakatingin sa kanya sa hindi kalayuan. Umalis rin ito kaagad nang makita si Badong. Kaya hindi na nahabol pa ng binata Dinala na lamang ng binata ang babae malapit sa barangay at inilahad ang kakaunting pangyayaring kanyang nasaksiyan. Ngunit hindi niya inilahad ang sigbi na kanyang nakita. Alam kasi niya, pagtatawanan lamang siya at hindi papansinin ang kanyang pagsusumbong. Alas 9.30 na nang makauwi si Badong sa kanila. Labis-labis ang pag-aalala ng kanyang ina kaya nasermon na siya nito pagdating ng bahay. Inilahad naman niya ang nangyari sa kanyang mga magulang Ngunit kahit anong gawin niya pinagalitan pa rin siya ng mga ito. Pagsapit ng ating gabi lahat ng mga tao ay mahimbing ng natutulog maliban kay Badong nagising pa ang diwa. Iniisip kasi nito paano kung ngayon niya sana kunin at hanapin ang butya ng sirena. Sigurado siyang makikita niya ito dahil gabi. Kaya naman dali-daling lumabas ng bahay si Badong at pumunta ng dalampasigan upang maghanda para sa kanyang gagawin. Ngunit habang kinukumbinsi niya ang sarili, isang mabigat na presensya ang nakapagpatigil sa kanya upang makiramdam muna sa paligid. Maya-maya pa, dalawang nilalang ang hubot-hubad na sumugod sa likuran ni Badong. Buwag ang buhok ng mga ito, mapupula ang mga mata. Matulis na kuko at ngipin kong ilarawan mo ang mga nilalang na ito Ngunit mabilis naman kagad na umaksyon si Badong at inilagaan ng atake ng mga yon. Nang magharapan sila, doon na pagtanto ng binata na kaharap niya ngayon ang asuwang na nambibiktima sa kanilang lugar. Pero ang ikinapagtatakan niya, Bakit hindi mo anananggal ang kaharap niya ngayon kundi isang asuwang nagabunan? Nakipambuno si Badong sa dalawang nilalang at ginamit niya ang kaunting kakayahan sa pakikipaglaban. Wala ng tao na mga oras na ito kaya hindi siya makakahingi ng saklolo. Pilit na lamang siya nakipaglaban kahit alam niyang hindi nakakayanin ng kanyang katawan ang dalawang nilalang na mga ito. Sa kalagitnaan ng paglalaban, biglang lumitaw si Ocean at itinaas ang kanyang tungkod. Umilaw ito hanggang sa unti-unting natunaw ang dalawang gabunan bago pa ng mga ito ang binata. Salamat! Salamat at mabuti na lang dumating ka. Hingal na pa sa salamat ni Badong sa diwata. Hindi ito umimik at naglaho na lamang ulit ng biglaan. Napakamot na sa ulo si Badong. Pero sa nangyari ngayon ay buo na ang loob niyang maging tagapangalaga ng mutya ng sirena. Ngunit lingit sa kanyang kaalaman. Nakita lahat ito ni Laika. Hindi rin makapaniwala ang dalaga kaya dali-dali niyang nilapitan si Badong. Ipinaliwanag naman kaagad ng binata ang lahat-lahat pati tungkol sa mutya ng sirena. Mabuti na lamang at naintindihan ni Laika sa kaso mang ayon na tulungan itong si Badong na mahanap ito. Iginugol ng dalawang dalawang linggong paghahanap sa mutya ng sirena. Nawawala na ng pag-asa ang binata sapagkat kahit saan man sila lumusong, wala talaga silang nakikita at kakaibang bato. O perlas na kumikinang sa ilalim ng tubig sa kabilang bandi galit na galit si Husto nang mabalita ang naglaho na parang bula ang dalawang gabuna na inutusan niyang magmanman kay Badong. Ang buong akala niya, pinagtaksilan siya ng mga ito kaya naman ganoon na lamang ang panggagalaiti ng lalaki. Pilit siyang pinapakalma ng kanyang mga anak, ngunit hindi mapakali si Husto dahil pakiramdam niya hindi sila ligtas sa pag-aakalang tinakasan sila ng dalawang nilalang. lang. Nagswestion naman si napalihim na palihim silang aatake mamayang gabit uubusin ang lahat ng tao sa San Carlos, ngunit pinikilan sila ng ama sapagkat may nakalaan na para riyan. Nagkatingin na ng magkapatid dahil hindi nila alam ang ibig sabihin ng kanilang ama, ngunit nang may paliwanag ng lalaki ang karneng pinamigay niya sa palengke noong nakaraang buwan ay karneng ng tao at may laway nila, biglang natuwa ang magkapatid dahil sa wakas dadami na sila't malapit ng masako pa mundo ng mga tao. Ngunit doon sila nagkamali. Habang nasa ilalim ng tubig si Badong, isang kumikinang ang nakabibi ang nakakuha ng kanyang atensyon. Hinatak niya kagad si Laika at sabay silang dumangoy patungo roon. dahan kinuha ng pinata ang kabibi at ipinakita ito kay Laika. Tumangot ang unaman ng dalaga senyales na sumasang ayon rin siyang kunin nila ito. Saglit na umahon ng dalawa mula sa ilalim ng tubig at umakit sa bangka na binabandayan ng kanyang inang si Gina. Pinilit nila itong samahan sila upang hindi magduda si Melbert. Nang tuloyang makaakyat, pinakita kaagad nila ang kabibing kumikinang kay Gina. Pati ang kinang ay naniniwala na ito ang mutya ng sirena, kaya naman dali-dali nitong binuksan ni Badong at lahat sila ay napapikit ng lumiwanag ng tuluyan ng perlas na nasa loob ng kabibe. Nawala rin ito ng ilang minuto kaya kaagad nila itong tinignan na mga silang tatlo sa perlas na kasinglaki laki ng makinis na bato. May puting kulay ito at kumikinang ng tuwing tatamaan ng buwan. Doon na sila nakumbinsin na ito na nga ang mutya ng sirena. Ngunit maya-maya pa, bigla na lamang lumitaw si Oceana may ngiti ito sa labing ngunit kinalaunan inawala rin ng ibalita nito na malapit ng sakupin ng kadiliman ng mundo. Dalawang linggo ang ginukol namin sa paghahanap nito pero nasa akin pa rin ang pangamba na baka hindi ko makaya makayanang labanan ng mga masasamang nilalang na makakasalamuha ko sa gitna ng kadiliman. Pangamba ni Badong May tiwala ako sa iyo. Hindi kay tatakda ng propesiya at tadhana kung hindi mo kaya. Sagot ni Oceana at tuluyang nilamon ng alon ng tubig. Hindi rin naman siya pinabayaan ni Gina at siniguro sa anak na kaya ni Badong na maging tagapangalaga ng isang mutya kahit nangangambay tinanggap pa rin ang pinataang kapalaran na maging tagapagligtas nga siya ng sangkatauhan. Ibubulsa na sana ni Badong ang mutya upang makauwi na sila ngunit bigla itong lumutang sa ere at umikot-ikot papunta sa noo ni Badong. Doon, unti-unting naglaho ang mutya ng sirena hanggang sa unti-unting nagbago ang pisikal na anyo ni Badong. Tila hindi nakilala ni Gina at Laika ang kaharap nila ngayon dahil tuluyang nagbago ang anyo nito. Nakaramdam rin ng kakaibang lakas sa loob ng pangangatawan niya ang binata. Kaya laking tuwa niya dahil may ambaga rin pala ang naturang mutya sa kanya upang mas lalong malabanan pa ang kalaban. Angas nito ah! Namamang ang pagpupuri pa ni Badong habang sinusuri ang katawan. Pag-uwi kinuwento kagad nila kay Melbert ang tungkol sa mutya ng sirena na nagpabago sa pisikal na anyo ni Badong. Noong una hindi pa naniniwala ang lalaki ngunit nang banggitin ni Badong ang sikreto ng kanyang ama na siya lang ang nakakaalam. Doon na nakumpirma ng lalaki na totoo ang sinasabi ng kanyang mag -ina. Ngayon na naging tagapangalaga na ng mutya si Badong, naisipan niyang sanayin ng sarili sa pakikipaglaban gamit ang suporta na nanggagaling sa kanyang mga magulang at kay Laika. Magdamag na nagantay sa labas ng bahay si Badong upang abangan ng mga nilalang. Kinaumagahan, pagkatapos mamalaot ni Melbert sa dagat, kagad nilang iniba-iba ang nahuling isda at ibinigay kay Gina. Ibinenta rin ito ng babae sa palengke. Habang nag-aayos ng mga paninda, Isang galit na galit na customer ang sumugod sa tindahan ng karnet pinagmumura ang tindera nito. Ayon sa babae, pagkatapos raw kainin ng kanyang mag-ama, ang karne binili nila rito na karaang linggo. Nagsusukat na na daw ito ng mga tila ba na babaliw. Nagtaka naman si Jean at naalala na kay Justo pala galing ang mga karne ipinibigay nito ng libre sa palengke. Pinabantayan niya saglit ang kanyang mga paninda sa pinagkakatiwalaan niya at kaagad na sumugod sa bahay ni Justo. Sakto namang si Sanaya at Susie ang naroon kaya silang nagbukas kay Gina. Bigla namang umurong ang dila ng ginang nang tumambad sa kanyang dalawang anak na kanyang pinabayaan sa puder ni Justo. Yes? What do you want? Malditang tanong ni Susie. Baka uutang. Hey, you, manang, wala pa si Papa rito. Mamaya pa uuwi yun. Sagot ni Sanaya at sinaraduan si Gina. Hindi alam ni Gina ang mararamdaman dahil sa inasta ng kanyang mga anak. Ngunit wala rin siyang magagawa dahil hindi siya kinikilala ng mga ito bilang kanilang ina. Nalungkot si Gina at mas pinili na lamang na bumalik sa palengke. Ngunit naroon ang pangamba na baka sakupin na nga ni Husto ang kanilang lugar. Kinahaponan, magkasamang tumambay si Laika at Badong sa dalampasigan at pinapanood ang mga batang naliligo rito. Napakwento tuloy ang pinata tungkol sa karanasan niya sa dagat. Natatawa naman si Laika ng marinig na muntik ng malunod noon si Badong habang naliligo. Habang nasa kalagitnaan sila ng pag-uusap, isang kakaibang lalaki ang nahuli ni Badong na masamang nakatitig sa kanya. Saglit niyang iniwan si lakat at palihim itong sinundan hanggang sa dalhin siya nito sa abandonadong bahay na matagal nang walang nakatira. Hindi matao sa lugar na yon dahil malapit ito sa dulo ng isla. Sino ka? Matapang na tanong ni Badong sa lalaking nakatalikod. Hindi magtatagal ang mutya sa iyo dahil kukunin namin yan sa lalong madaling panahon. Sagot nito at marap kay Badong hindi nakahandang binata sa bigla pagsakal sa kanya ng lalaki. Pinipilit na tanggalin ni Badong ang kamay nitong ngunit masyadong mahigpit ang pagkakasakal sa kanya. Unti-unting nandilim ang paligid ng binata hanggang sa bumagsak ito sa lupa. Kasunod noon ng paglitaw ni Laika sa kanyang likuran. Ipagpatuloy mo lamang ang misyon mo. Paalala ng lalaki kay Laika na nagpapanggap bilang isang tao. Galing sila sa mundo ng mga inkanto na pansamantalang na malagi rito sa mundo ng mga tao upang makahanap ng tagapangalaga ng mutya ng sirena para kunin ito at ibalik sa kanilang mundo. Ito na lamang ang kanilang huling sandata laban sa mga masasamang inkanto na nais silang sakupin. Kaya kailangan nila itong kunin sa lalong madaling panahon. Maya-maya pinapabalikwas ng bangon si Badong mula sa pagkawalan ng malay. Natagpuan na lamang niya ang kanyang sarili na nasa tabi ni Laika. Nasa dalampasigan pa rin sila ngayon. Bumangon kaagad si Badong at tinanong ang dalaga kung nasaan ang lalaking sumakal sa kanya. Ngunit nagpanggap si Laika na wala siyang nakitang lalaki at hindi rin umaalis si Badong sa kanilang pwesto. Naniwala namang kaagad ang binata sa pag-aakalang nananaginip lamang siya. Magdidilim na nang makaalis sila sa dalampasigan. pasigan. Nagpaalam ka agad si Laika na umuwi kaya ganoon na rin si Badong. Habang naglalakad, biglang napatakip ng tenga ang binata dahil sa narinig niya nakakabingin tunog. Unti-unti rin itong nawawala, ngunit kasunod nun ang paghingi ng sakdodo ng isang boses. Hindi alam ng binata ngunit bigla na lamang uminit ang kanyang katawan at kagad na tumakbo Sinusundan nito kung saan ang gagaling ang boses hanggang sa dalhin siya nito sa pinakadulo ng isla. Pagkarating niya roon ay nagtago siya saglit sa mga batot na kiramdam sa paligid nang mawala ang boses ng taong nanghihingi ng saklolo. Makalipas ang limang minuto, dalawang asuwang nagabunan ng biglang sumugod sa kanyang likuran. Kaagad rin siyang nakagawa ng aksyon at dinurog ang mga ito gamit ang kanyang dalawang kamao Akala niya doon na nagtatapos ngunit limang gabon na, na naman ang lumabas sa kung saan at pinaulanan siya ng pag-atake. Hindi nagpatalo si Badong at inubos rin ito. Maya-maya pa'y nagulat ang binata ng maaniinag ang nagtatakbuhan ng mga tao sa kanilang lugar. Inobserbahan saglit ni Badongan ang yayari at kung ano ang humahabol sa mga ito. Sa kabilang banda, sinarakaagad ni Melbert at Gina ang kanilang bintana at pintuan sa takot na pasokin sila ng mga gabunan. Ito na nga bang sinasabi ko, ang karning ipinamigay ni Justo, sa palengke may halong laway nila. Saad ni Gina, hindi pa tayo nakakasigurado, baka pakululang ito ng gobyerno. Tugon naman ni Melbert. Anong araw ngayon? Biyernes. Bakit? Bilog ang buwan, ngayon sila maghahasik ng lagim saad ng babae na ikinakunot ng noon ni Melbert. Samantala, tawang-tawa si Justo habang pinapanood ang kanyang mga alagad na sinusugod ang iilan sa mga tao at pinagkakain ang mga ito. Ngayon lamang umipekto ang pagiging asuwang ng mga ito na labis namang ikinatuwa ni Justo. Sumali na rin si Sanay at si Susie sa mga ito upang makakain ng sariwang karne ng tao. Maski ang mga tanod at kapitan nila'y walang nagawa dahil pati sila'y inatake ng gabunan. Samantala, nang mapagtanto ni Badong na inaatake ng mga asuwang na ng mga tao, doon na siya gumalaw at tinulungan ng iba na makatakas sa kanilang mga kabahayan. Lahat ng nakakasalubong niya na gabunan ay siyang dinudurog niya ng kanyang kamao hanggang sa makarating siya sa bahay ng kanyang mga magulang. Ngunit pagdating niya sa kanilang bahay, Laking gulat niya sapagkat wala na roon ang kanyang mga magulang. Dahil sa kaba, mabilis na kinuwa ni Badong ang gamit pangontra sa aswang at lumabas upang talunin ang ilan sa mga gabunan. Yun lamang ang kanyang kayang gawin. Pinunta niya rin si Laika ngunit wala rin ito sa kanilang bahay. Habang nakikipagbuno, isang mana ng galang bumaba upang pagkakalmutin ang binata. Hindi naman nakaiwas kagad si Badong dahil biglaan at palihim ang pag-atake ng manananggal. Tinalo niyang saglit ang ibang gabunan sa kanya pinagtuunan ng pansin si Susi. Umahalaka kito habang inaasar si Badong. Ngunit dahil sa galit, ginamit ng binata ang lakas ng mutya at mabilis na inatake si Susi. Nagulat ang dalaga sa angking lakas ni Badong kaya hindi siya nakailag. Sa malakas na suntok na ginawa ng binata, hindi siya tinigilan ni Badong at sinuntok hanggang sa madurog ang muka nito. Doon lamang binuhusan ni Badong ng haliwater ang nilalang hanggang sa nalusaw yon. Nasaksihan ng mga gabunan ang ginawa ni Badong sa anak ng kanilang amo, kaya kaagad silang umatras at nagsialisan. Naisundan ni Badong ang mga ito ngunit hindi niya nagawa ng lumitaw si Oshana sa kanyang harapan. Tila naging impyerno ang lugar nila dahil sa mga bangkay at laman loob na nagkalat. Naparating na rin ito sa kinauukulan, ngunit gaya ng dati ay hindi sila pinagtuuna ng pansin. Hindi pa tapos ang laban mo, Badong. May naghihintay pa sa iyo. pagbabanta ni Oshana na may pag-aalala sa kanyang boses. Seryoso ka, ha? Nang dahil sa pamimilit mo na maging tagapangalaga ako ng butya, pati ang mga magulang at kaibigan ko ay nadamay. Galit na sigaw ni Badong kay Oshana. Hindi mo alam ang pinagsasasabi mo. Tinanggap mo to. At ito ang magdadala sa'yo sa liwanag. Ito ang tutulong sa'yo upang mahanap ang mga magulang mo, Badong. Tugon pa ng diwata. Pwes, hahanapin ko sila nung wala ang butya. Huling sabi ni Badong bago niya ito tinalikuran. Sa kabilang banda ng malaman ni Justo na pinaslang ni Badong ang kanyang anak na si Susi, labis siyang nagalit lalo na si Sanaya kaya naman nagplano ang mag-ama na ang mga magulang ng binata ang bibiktimahin nila. Ngunit isa sa gabonang na nakasaksi na kinuha ng limang kalalakihan ng mga magulang ni Badong at dinala ito sa kung saan. Dumito ka na lang. Ako nang bahalang pumaslang sa lalaking 'yon. Gagawin ko ang kinuha niya kay Susie. Banta ni Sanaya at tumayo. Samantala paulit-ulit na nagmamakaawa si Gina at Melbert kay Laika na pakawalan sila. Ngunit sinabihan lamang sila ng dalaga na hindi na siya si Laika. Ipinaliwanag naman lahat-lahat ng dalaga na dalawa ang nais nila kay Badong. Hindi nila ito sasaktan, kundi kukunin damang ang mutya ng sirena para sa kapakanan ng kanilang mundo. Ngunit nangamba si Gina dahil baka buhay nila Gilbert ang maging kapalit kung sakaling makuha kay Badong ang mutya. Ayaw lamang ng ginang na maiwan ang kanyang kaisa-isang anak dito sa malupit na mundo. Samantala sa loob ng bahay nila, naganda na si Badong upang sugurin si Justo sa kanilang tirahan. Nais niyang durugin ito sa pag-aakalang ito ang kumuha sa kanyang mga magulang. Pagkatapos niyang gamutin ang mga sugat ay kaagad siyang lumabas sa disoras ng gabi upang puntahan na si Justo. Sakto namang naghahanda na rin si Sanaya upang ipaghiganti ang kapatid nang makarating si Badong sa labas ng kanilang bahay. Nakiramdam na siya sa paligid. May mga nagbabantay sa labas ng gate ng bahay ni Justo kaya nahirapan siyang pasukin ito. Ngunit naalala niyang may malaking puno pala ng akasya sa tabi ng bahay nito kaya doon naisipan ni Badong na umakyat upang masilip ang loob ng bahay ni Justo. Madam, paano kung gamitin natin patibong ang mga magulang ni Badong? Tanong ng isa ano ba sa tingin niyo ang ginagawa ko? Hinihinti ko lamang siya na umatake. Alam kong unang papasok sa utak niya na tayo ang dumukot sa kanyang mga magulang. Matagal niya na tayong pinagdududahan. Ngayon maghaharap na kami. Sambit pa ni Sanaya. Nang makakuha ng pagkakataon si Badong, palihim niyang inalisan ng ulo ang mga bantay sa gate at pumasok ito Umikot muna siya sa likod ng bahay upang maghanap ng pagtataguan ngunit nagimbal siya ng isang sigbin ng sumalubong sa kanya. Galit na galit ito at nais na sakmalin si Badong ngunit hindi niya ito binigyan ng pagkakataon at kagad na tinapos. Binuhusan niya muna ito ng banal na tubig na siyang nakalikha ng ingay. Sumigaw kasi sa sakit ang sigbin kaya napukaw ang atensyon ni Sanaya. Kagad niya itong pinapuntahan sa kanyang mga tauhan ngunit maski ang mga ito'y hindi na nakabalik pang buhay. Dahil sa galit, si Sanaya na lamang mismo ang pumunta sa likod ng bahay upang paslangin si Badong. Ngunit laking gulat niya dahil wala na roon ang binata. Pero ramdam pa rin niya ang presensya nito na nasa paligid lamang at nagmamasid sa kanya. umalakak ng tawa si Sanaya at ang binata. Nalasa kanila ang mga magulang nito Nang marinig ni Badong yon, dali-dali siyang kumuha ng buwelo at inatake sa likuran si Sanaya Ngunit sa kasamaang palad, nakailag ito na siyang ikinagulat ni Badong Nang makakuha ng pagkakataon ng dalagang asuwang, kinagat nito si Badong sa braso at pinunit ang balat ng pinata Napasigaw sa sakit si Badong at doon na rin nagbago ng anyo si Sanaya Mabilis niyang inatake muli ang binata nang makita niyang nasaktan ito. Kinuway yun ni Sanaya bilang pagkakataon upang kagatin sa balikat si Badong. Napunit rin ang balat ng binata sa balikat, ngunit hindi ito naging hadlang upang sumuko sa laban. Ginamit niyang lakas ng mutya at mabilis na inatake si Sanaya. Akala ng dalaga, sinusubukan lamang ni Badong na lumaban kaya hindi siya naghanda. Ngunit nang ang kamao ni Badong sa kanyang pisngi, Tila na paso si Sanaya at yun ang naging rason upang tumalsik siya pa papalabas sa kanilang bahay. Hindi pa rin siya tinigilan ni Badong. Sinundan siya ng binata, ngunit hindi nagpatinag si Sanaya. Tumayo siya at hindi ininda ang malaking sugat na tumama sa kanyang muka. Bago ay inatake niya si Badong gamit ang matutulis na nakakamatay niyang kuko. Ngunit sa kasamang palad, alam na ng binata ang mga galawan ni Sanaya dahil naobserbahan niya na ito kanina pa. Kaya naman lahat ng atake ni Sanayay ngayon ay ilagan na niya. Hindi mo ko matatalo. Ipaghihiganti ko ang kapatid ko. Galit na sigaw ni Sanaya. Nang aakmang tuturugin na ni Badong si Sanaya, bigla namang sumulpot si Justot at malakas na tinadyakan si Badong papalayo sa kanyang anak. Doon na lamang nawalan ng malay si Sanaya dahil sa naramdaman kagad rin naman siyang binuhat ng ama at lumapit kay Badong upang aminin ang lahat-lahat. Ngayon lamang kasi napagtanto ng lalaki nang dahil sa kasamaan niya ay nadamay ang kanyang mga anak. Lalayo na kami. Huwag mo nang balakin pang paslangin ang anak kong si Senaya. Kapatid mo rin siya sa ina pati na si Susi, ang bunsong anak. Malungkot na wika ni Justo. Ilabas mo ang mga magulang ko. Matagal na kitang pinaghihinala ang halimo ka. May galit na tono ni Badong. Ang totoo niyan, wala sa amin ang mga magulang mo. Nagsasabi ako ng totoo, kahit halughugin mo pa ang bahay namin ni wala kang makikitang bakas nila. Ayon sa isa kong tauhan, nasaksiyan na raw niya kung paanong dukuti ng mga magulang mo ng hindi kilalang mga kalalakihan. Diyak ako, silang ang may kagagawan. Mahal ko ang ina mo, mahal na mahal. Ngunit kailangan kong tanggapin na ayaw niya na sa amin. Lalayo na ako at dadalhin ko ang mga tauhan ko sa malayo upang hindi na makagambala pa. Mahabang paliwanag ni Justo bago tumalon ng napakataas at doon ay naglaho. Hindi man naintindihan ni Badongan ang nangyayari at ang katotohanan. Pero ang mabuti ngayon ay si Justo na ang sumuko. Umalis na lamang siya sa bahay ng lalaki at umuwi. Nais niyang magpahinga ngayon. Nais niyang magipon ng lakas upang mahanap ang kanyang mga magulang. Batid niya rin na nagsasabi ng totoo si Justo sapagkat isa sa kakayahan ng mutya ang makaalam kung nagsasabi nga ba ng totoo ang isang tao o nila lang. Pagka napaiyak si Badong sa sulok ng bahay dahil sa pag-aalala. Gusto niyang sakta ng sarili sapagkat nang dahil sa kanyang napahamak ang kanyang mga magulang. Ngunit kahit anong gawin niya ay hindi niya maililigtas ang mga ito. Sa paraang sasaktan at sisisihin lamang niya ang kanyang sarili sa sulok ng bahay. Habang siya umiiyak, biglang pumasok si Laika. May pag-aalala sa mukha nito at kaagad na nilapitan si Badong. Diyos ko, salamat at buhay ka. Nag-aalalang wika ni Laika. Kasalanan ko, kasalanan ko. Hindi ko alam kung sino ang kumbuwa sa kanila paninisipan ni Badong sa kanyang sarili. Niyakap naman siya ni Laika, kunwaring nag-aalala ngunit hinahanap niya talaga kung nasaan inilalagay ni Badong ang mutya ng Serena. Pati siya nag-aalala na rin sa kalagayan ni Najina at Milbert. Ayaw niyang mapahamak ang dalawa dahil may busilak na puso ang mga ito, kaya tinutulungan sila ngayon ni Laika sa paraang pagkuha ng mutya kay Badong. Ngunit naudlot ang kanyang ginagawa nang biglang lumito muli si Oceana. May ito sa labi. Ngunit tumayo si Badong at galit na nilapitan ng diwata ng karagatan. Sinisi niya ito sa nangyari sa kanyang mga magulang at hiniling na bawiin ang mutya kapalit ng buhay ni Najina at Melbert. Ngunit nang marinig ito ni Laika, hindi niya napigilan ng sarili na sumigaw ng huwag kaya nagtaka si Badong. Walang nagawang engkantong si Laika kundi ang bumalik sa kanyang pagiging anyo Laking gulat ni Badong sa kanyang nasaksiyan. Doon, ipinaliwanag lahat ni Laika ang kanyang nais kay Badong. Nung unay ayo pa ng maniwala ni Badong ngunit nang ipinakita ni Laika ang mga magulang niya gamit ang kapangyarihan, doon na naniwala ang binata. Gusto niyang magalit sa dalaga ngunit tinuring niya itong kaibigan at kapatid. Ganoon na rin si Laika ngunit pareha silang naiipit ngayon sa sitwasyon. Nakaisip naman ng paraan ng diwata ng karagatan. Papayag siyang ibigay ang mutya sa mga inkanto kapalit ng isang buhay ng mga magulang ni Badong. Hindi naman alam ng binata kung ano ang kanyang pipiliin. Kaya naman minabuti na lamang ni Laika na dalhin si Badong sa mundo nila upang makita nito ang kanyang mga magulang. Makalipas ang ilang minuto, sa wakas ay nakarating na rin sila sa mundo ng mga inkanto. Dali-dali namang nilapitan ng binata ang mga magulang nang makita niyang nakatali ang mga ito sa mahiwagang puno na pinagigit na ng iilang mga inkanto. Binigyan naman siya kaagad ng daan ng mga ito upang makalapit sa dalawa. Ngunit ako mang yayakapin niya na ang mga ito, isang berdeng ilaw ang tumama sa kanyang kamay na siyang nagbigay ng sakit at abdi sa kanya. Tinignan niya ang pinanggagalingan ng berdeng ilaw Ngunit nanlaki ang mga mata niya nang makita niyang ang lalaking sumakal sa kanya noon. Masama itong nakatingin sa kanya tila ba nais siyang paslanging muli. Ngunit hindi nagpatinag si Badong at tumayo ng tuwid. Pinakita niyang kaya niyang gawin ng lahat para sa kanyang mga magulang. Kung ano man ang nais niyong gawin sa akin, ibibigay ko. Basta pakawalan niyo lang ang mga magulang ko. Sigaw pa ni Badong. Ang mutya ng sirena. Yun ang aming nais. Malamig na tugon naman nito. Hindi na nagpatumpik-tumpik pa si Badong at kaagad na inilabas ang mutya sa kanyang noo at hindi nagdalawang isip na ibigay ito sa lalaking inkanto. Ayan na, ayan ang nais mo. Pakawalan mo na ngayon ang mga magulang ko. Uuwi na kami. Umiiyak na dugtong pa ni Badong. Tinignan naman ng ibang inkanto ang lalaking tila pinuno nila at doon lamang sumang-ayon ito na pakawalan ng mga magulang ni Badong. Muling lumabas ang berding ilaw at tumama ito sa dibdib ng pinata. Doon lamang nawalan ng malay si Badong at hindi na alam ang sumunod na pangyayari. Napabalikwas naman sa pagkakabangon si Gina galing sa isang mahabang pagtulog. Ngunit sariwa pa rin sa kanyang isipan ang mga nangyari. Hinanap ka agad niya ang anak niya at natagpuan niya ito sa labas ng kanilang bahay. Ginising niya na rin si Melbert dahil pati ito'y nakahandusay rin sa labas ng bahay. Pagkagising ni Badong, kagad niyang niyakap ang mga magulang. Maigpit na maigpit dahil alam niyang kahit anong oras ay kukunin na ng diwata ng karagatan ng isa sa kanila. Doon ay nanghingi ng tawad si Badong at pumalik na rin sa dating anyo. Makalipas ng ilang taon at buwan, masaya pa rin nakakasama ni Badong ang kanyang mga magulang. Hindi na rin nagpakita pang muli si Oceana hanggang sa dapuan ng sakit na kanser itong si Melbert. Ilang araw lamang itong nagtagal dahil dumala ang sakit ng matanda at doon lamang rin pumasok sa isipan ni Badong na baka ito na nga ang ibig sabihin ni Oceana. Binigyan lamang siya ng ilang taon upang makasama pa ang mga ito. Matapos ilibing si Melbert na pagpasyahan ng mag-ina na lamang ng Maynila upang makausad. Ayaw naman nilang manatili roon gusto na rin kasing kalimutan ni Gina ang masasamang alaala -ala sa Negros Occidental. Bago sila umalis, nakipagkita muna ang ginang kay Justo at kinamusta nito si Sanaya. Maayos naman ang lagay ng dalaga. Pagkatapos raw nilang ilibing si Susi, nagbagong buhay na silang magama at binigyan ng kabahay at kabuhayan ang mga gabuna na kanilang tinuring na tauhan. Nalaman na rin ni Badong ang tungkol sa relasyon noon ni na Justo at ng kanyang ina hindi naman importante iyon kay Badong. Nanghingi lamang siya ng tawad sa mga ito dahil napas lang niya si Susi, nakapatid pala niya sa ina. Huwag kang mag-alala, Badong. Alam kong hindi galit si Susi sa iyo. Mabuting at nakapagpahinga na rin siya. Uwi ka ni Justo, tinapik sa balikat si Badong. Ang aral na makukuha natin dito. Una ay maging maalaga pagdating sa kalikasan, lalo na sa karagatan. Sila ang nagbibigay ng buhay sa atin. Sila ang nagbibigay ng pagkain. Pangalawa, ang mapagmahal sa magulang. Dahil hindi natin alam kung kailan sila kukunin ng may kapal kapag nagkataon. Pangatlo, maging mapagbigay. Mapagpatawad at mapagmahal sa kapwa. Muli, sana'y mapagtanto natin na ang lahat ng bagay sa mundo ay pawang hindi pansamantala. Lahat ay nagtatapos lahat ay nawawala. Walang permanente. ang dito na lamang po ang kwento. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.